Morning po, no? Hello mga Yinyans. Blessed Sunday morning, no? Araw ng ano ngayon? Araw ng linggo, no? Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon is July 5, no? Mag-demo tayo ng ano? Isa lang kailangan natin. Ito lang siguro. No? Yung vitamin C, no? Demo natin. Yung sodium ascorbate, yung Angel C na vitamin C, no? Demo natin. Kailangan natin ng apple, no? Kasi yung apple, pag nahanginan to, nangingitim siya. Ngayon, lagyan natin ng vitamin C para may proteksyon, no? Yung tinatawag na antioxidant. Kasi ang vitamin C is nagpapalakas ng immune system, no? Nagpapaboost ng immune system, fight cancer. Marami ang gamit ang vitamin C, yung nakapagtagal ng stress, no? At higit sa lahat, no, yung defense mechanism to against cancer, yung vitamin C. Ang gawin natin, no, kuha tayo ng isang piraso, no, ito, yung vitamin C. Kuha tayo ng isang piraso ng vitamin C. Ilagay natin sa tubig, no, ito yung tubig, no. Ilagay natin yun. Ang gandaan dito kasi sa vitamin C na to, no, pag nilagay mo siya sa tubig, yan, yan. Ngayon, ang gagawin natin dyan, antayin natin na mag-ano siya, yung nalulusaw talaga siya, no? Nalulusaw siya. Pati itong capsule niya. Yung capsule niya is bovine capsule siya, mayaman sa collagen, no? Galing siya sa bone marrow ng baka. Kaya maganda siyang sa katawan, no? Kaya yung capsule niya, nalulusaw siya. Ito naman is, hatiin natin to, no, itong apple. No. Kung makikita nyo, ayan ang apple, no. Pag nahanginan siya, mangingitim siya. Yun ang tatawag na oxidation. Ngayon, ang vitamin C is yung antioxidant siya. Yung isang nito, lagyan natin ng vitamin C. Saan dito? Kahit saan, lagyan natin ng vitamin C. No. Buduran natin ng vitamin C. Ito, yan. Yan, lagyan natin ng vitamin C. Ito, no? Kalat natin. Yan, kalat natin yan, yung apple. Yan, may vitamin C ito, ha. Yan, may vitamin C yan, kalat natin. Ito ang kagandahan dito. Kung may vitamin C ang katawan nyo, napoprotektahan niya. Ibig sabihin, antioxidant siya, no? Antioxidation, no? Yan, may vitamin C yan, ha. Nilagyan natin, no? Nilagyan natin ng vitamin C. Yan. May tira pa sa gilid. Lagyan natin. Yan. Okay, yan, may vitamin C na yan. Ito, walang vitamin C to. Pag nahanginan kasi to, maiitim yung apple. Ito, may vitamin C to, may protection. Ayan. Yan tinatawag na antioxidant. Kaya ito naman, no, yan, nakikita nyo naman, siya, haluin lang natin, no. Haluin natin. Ayun natin, ha. Ayan. Makikita nyo, pag hinalo nyo yan, yung vitamin C na yan, nalulusaw siya. Tingnan nyo, nawawala na. Ibig sabihin yung absorbency nyo, na-absorb ng katawan talaga, no? Ma-absorb ng katawan. Yan. Tapos yung capsule, makikita nyo yung capsule, oh. Lumalamot yung capsule, oh. Nakikita nyo na, wala na siyang diba? Yan, walang latak, no? Yung latak niya ay siyempre yung yung capsule. Pero ganun talaga ang capsule. Hindi siya, pag vitamin C alone lang, wala kayong makikitang dyan, latak. Yan, ito, nalulusaw yung capsule niya, oh. Tignan mo. Yan.
Ayan po, no? Ayan, yung vitamin C. Ibig sabihin, yung absorbency ng katawan nyo, na-absorb niya. Maganda ang vitamin C. Itong Angel Sodium Ascorbate Vitamin C. Ayan. Punta na tayo dito sa apple, no? Ayan, ito putik-putik pa rin, no? Ito nangingitim na, no? Kasi yung, yan nyo dyan, no? Yung, ano, oxidation na tinatawag, no? Kasi ito may vitamin C, ito may protection. Ito walang vitamin C. Mangingitim na siya, yung apple. Ayan po. Ayan po. Ito may vitamin C to, yung apple. Kaya kailangan natin ng vitamin C sa katawan, kailangan natin. Kasi napoproteksyonan tayo pag may vitamin C. Defense mechanism siya. Ayan, yung vitamin C. Okay po, ito naman po, nakikita niyo naman po, no? Walang latak ang ating vitamin C, no? Natutunaw siya, no? Walang latak. Ayan. Tapos itong ano, itong capsule talagang ano siya? Talagang malulusaw siya yung capsule. No? Kasi bovine siya, bovine. Good, mayaman sa collagen yung bovine. No? Ito. Kaya yan po, no? Yung demo natin. Yan po. May vitamin C, walang vitamin C. Yan, walang vitamin C yan. Ito may vitamin C. Okay po. Ito lang po ang ating demo ng ating Angel C Sodium Ascorbate, no? Kay mga Indians, no? Ngayon, inumin ko pa na ba ito kasi ano naman to, vitamin C naman to. Inumin ko po to. Okay? Ito rin. Kasi capsule naman to, mayaman sa collagen yung capsule, yung bovine, no? Galing sa bone marrow ng baka, itong bovine, no? Yung ano to, good for the skin, yung capsule. Okay mga Indians, so salamat sa panonood, no? Ito na siya mga Indians, so. Ito yung may vitamin C, ito yung walang vitamin C. Okay mga Indians, no? Ito nangingitim na siya mga Indians, so. Oxidation tawag doon pag nahanginan yung apple. Ito nagpo-protection ng vitamin C para hindi siya mangitim, no? Kaya maganda yan, may vitamin C tayo. Okay mga Indians, so. Salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Indians.